Hey yo, what's up? It's Jomai shouting and welcome to my channel. This month is my vacation month. Yes. Dapat ngayong mga oras na to ay nasa Pilipinas na ako, kasama ko ang pamilya ko at ang mga kaibigan ko. But since hindi pa open ang international flights, dito muna tayo sa bahay na to. So sa mga susunod pang mga araw, most probably yung mga videos na ipapublish ko ay nandito lang ako sa loob ng bahay na to. Nandito lang. That's why gumawa ako ng quarantine series para sa mga videos ko. At kung hindi mo pa napapanood ang episode 1 ng quarantine series ko, I will leave the link in the description box or you can check out this card. At para sa episode 2 ng series na to, maglinis tayo ng kwarto ko. By the way, before I continue this video, kala mo ang ganda ng video, you know. Click on the subscribe button and join the fam. O siya, tara na. So, mag-uumpisa muna ako sa bedsheet. At itatabi ko muna ang comforter para hindi siya maalikabukan. At lahat ng to ay mapupunta muna sa washing machine. At para makatotohanan ng linis na gagawin ko, gagamit ako ng liquid disinfectant at ang sabi sa instructions sa likod ay dilute 125 ml sa 2 liters of clean water, pero wala akong 2 liters bottle kaya ito lang ang gagamitin ko. At isasalin ko to sa maliit na spray at ito ang gagamitin ko sa mga surfaces. Tadaan! Bago ko gamitin ng liquid disinfectant na ginawa ko kanina, alisin ko muna lahat ng alikabok at mga hair fall na nasa floor. At first, hindi ko pa maintindihan kung paano ba gamitin ang floor wiper na ito, pero ngayon, mas gusto ko na siyang gamitin kaysa sa mop. Kasi naman, pwede ko siyang gamiting walis at saka mop in one. O, diba? At since wala akong dustpan, ganito ko siya dakutin. And here comes the fun part. Ibuhos mo lang ng ibuhos yung tubig kahit saan.
At bago siya matuyo, pupunasan ko na agad siya ng dry na basahan para hindi bumakat yung wiper dun sa floor. And now that the floor is done, dito naman ako sa mga shoes ko na dati ko pa gustong alisin at itago. But since wala pa rin akong storage, ilalagay ko muna siya sa box tapos itatabi ko siya sa storage room. Hindi ko siya i-close sa ibabaw para kung sakaling kailanganin ko, madali ko lang siyang makukuha. Tadaan! At dito naman ako sa part ng wall na ito kung saan ang mga Polaroids ko ay naka-display. Gusto ko siyang ilipat dito sa wall na to. At syempre hindi ko masasabing tapos na ako dahil wala pa yung bedsheet. At sa sobrang init ngayon, yung nilabhan ko kanina ay tuyo na agad. Amazing, di ba? At para pang finish ng bed ko, ilalagay ko ang favorite kong blanket sa taas para may design. And I am so done, girl! Anyway, bilang ayun nga, so, kaya, kahit na pinapakilala ko nga pala sa inyo ang quarantine series ng videos ko. Ano daw? By the way, huwag ninyong kalimutan mag-subscribe